Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Nasa mga kongresista pa rin ang pagpili ng susunod na House Speaker ayon sa Malacanang. Mayor Sara tumangging nakialam siya sa pagpili ng bagong House Speaker. Wala ng independence at lame duck na ang Kamara sa pagkikialam ng Presidente. Miswari at Duterte muling nagpulong sa Malacanang. Presidential elections sa 2022 hadlang daw sa planong charter change ayon kay Drilon. Mga taga-probinsya dapat konsultahin hinggil sa pagbabago ng saligang batas. North Cotabato niyanig ng 5.6 magnitude na lindol at naglikha ng 10 aftershocks. Poisonous gin products ipinakukumpiska na ng Food and Drugs Administration. Mag-asawang Egyptian suicide bomber sa Sulu, hindi daw alam ng Armed Forces of the Philippines. At binatilyong bully sa Aklan, natusok daw ng nail pusher ang ari. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Nakakabuti ba o nakakasama sa mga Pilipino ang patuloy na pakikipagmabutihan ng gobyernong ito sa China? Ulitin natin, nakakabuti ba o nakakasama para sa mga Pilipino ang pakikipagmabutihan ng gobyerno natin sa China? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa ating pangdaigdigang broadcast ng programang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Ang leading online broadcast platform in the country
At sa bayan pong napapanood tayo sa Pinoy Extreme Channel Television. Ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Destiny Cable Channel Channel 84, Cabling Channel 59. Yun, ayun. At sa mahigit 1,000 iba't iba pang mga cable companies nationwide. Ang mga telepono po natin sa studio ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Ang programa po natin ay kasalukuyang pinililipad po ni Broadcast Officer Clarence Andaya. Ayan. Habang nakaremote po ang ating mga katuwang sa operations, ang ating operations head Engineer Oliver Licop, Creative Director Mark Anthony Reynoso, Creative Producer Carlo Reyes, at syempre ang ating mga Leader News reporters. Huwag niyo pong kaligtaan mga suki na i-like ang ating FB page ng Leader News Philippines, mag-comment, sumali po sa ating talakayan, i-follow at i-share po natin ang ating page at ang ating video para mas marami po ang nakakaalam sa totoong nangyayari sa ating bansa. Ulitin po natin ang ating tanong para po sa lahat. Tanong po sa bayan, nakakabuti ba o nakakasama sa mga Pilipino? Sa ating mga Pilipino. Sa ating lahat. Ano ka man, mayaman ka man, lalaki, babae, sa ating lahat. Ordinaryong tao, makapangyarihan, maraming ginto sa katawan. Sa ating lahat. Nakakabuti ba o nakakasama ang pakikipagmabutihan po ng gobyerno natin sa China para po sa ating mga mamamayan naman. Alright, so sa hapon pong ito mga suki, sinadya po nating maging special ang ating episode dahil halos sa pangalawang nasa pangalawang linggo pa lamang po ang mga bagong nanunungkulan, mga bagong halal ng eleksyon na ho. Nasa second week pa lamang po sila pero may magagaling na nagpapakitang gilas na ng kanilang mga pwedeng gawin sa kanilang pamamahala. And to name some, yung magaling na mayor po dyan sa lungsod ng Maynila, ang dating vice alkalde na ngayon po ay alkalde na ng Maynila, Mayor Isko Moreno, na pinagwawalis na ang mga nagkalathong sidewalk vendors at mga vendors sa mga lansangan dyan sa mga mayor na kalsada sa lungsod ng Maynila. Ang resulta, napakalinis. Allegedly, may suhol pa raw na pilit sa kanyang iniaalok na 5 million a day para lang huwag galawin ang mga vendors. Grabing pera pala dyan, ano? Sa ibang lungsod kaya mga kaibigan, ganito rin po ang mangyayari. Most of the key cities in the country ay problemado po sa traffic. At this afternoon mga kaibigan, pag-usapan po natin ang lagay ng trapiko sa lungsod ng Baguio, the summer capital of the Philippines, na sinasadya po ng mga turista, both domestic and international tourists, para po mag-enjoy ng magandang klima po sa lungsod ng Baguio. So, without further ado mga kaibigan, nasa studio natin ang magaling na abogado na nagsisilbing counselor po sa konseho ng lungsod ng Baguio. And I'm referring to the chairman ng Transport Committee at marami pang mga committee hawak po niya. Pero espesyal sa kanya ang transport sector and traffic management. Nasa studio po natin, huli kami nagkita nito nung eleksyon. Nakabalik siya ngayon. Attorney, Counselor Benny Bumugaw. Sir, magandang hapon. Welcome po sa ating studio. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon, Errol. At salamat sa inyong pag-imbita sa akin dito para pag-usapan natin ang tungkol sa trapiko at iba pang mga pangyayari. It's a pleasure to have you once again, Attorney Benny. Alright, so pag-uusapan natin ang isa sa priority ni Mayor Benji Magalong, ang traffic management, sapagkat very obvious ang Baguio po ay isa sa may problema sa trapiko. Mga key cities tulad po ng Metro Manila, ganun din po ang Baguio City, may problema sa trapiko, at ipinangako po ng bagong alkalde ng Baguio City na kasama ito sa top priorities
Konsyela, no? Yan po ang kanyang pinangako. Ayan, so, bago kami romansada ni Konsyel Benny, mga kaibigan, padaanin ko muna itong isang importanteng report ni Mike Francisco, Miss Tourism Philippines 2019. Romansada daw sa kasagsagan ng malalaking pagandahan. Sabay-sabay kasi ang mga pagandahan ngayon, no? Noong isang araw, pagwapuhan naman ang report ni Mike Francisco. Panoorin natin ang kanyang special report. Yes, Mike. Magandang hapon po sa lahat po nanonood ng Kamangwasero ni The News Philippines. Narito po tayo ngayon sa A-venue para saksihan ng press presentation ng Miss Tourism Philippines 2019. Dinaluhan ng supporters ng iba't ibang lugar at sponsors ang press presentation ng Miss Tourism Philippines 2019 na ginanap nitong Sabado sa A-Venue Hotel, Makati. Kanya-kanyang pasiklab sa pagrampa at pagpapakilala ang mga kandidata ng MTP 2019. From the home of the original tricycle tours, Push mo City lang of yan, Malabon. Haname to Manila, 19 years old, representing my hometown, General Mariano Alvarez Cavite. Catlitico de Vidalado, 19, representing Rizal Province. Mula rito sa Makati, ako si Mike Francisco, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Aaron Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan na naman, biniti na naman tayo ni Mike Francisco sa kanyang report, ano? Isarado mo na itong isang mic na ito. Okay? Dito na ako sa isang, saan ako? Iganong ko. Ayan, iganong ko. Ayan. Okay na ito? Itong mic na ito. Alright, sige. Balikan po natin ang ating survey question, mga suki. Nakakabuti ba o nakakasama sa mga Pilipino ang pakikipagmabutihan naman ng gobyerno natin sa China? Mamaya pag-uusapan natin yan. Meantime, mga kaibigan, tulad po ng binanggit ko, just like Metro Manila, problema na rin po sa lungsod ng Baguio ang trapiko. Napakatindi po ng problema na ng dami ng sasakyan. But sige nga, si Councilor Benny muna ang ating kausapin para i-identify. You know, when it comes to finding solutions, dapat identify muna natin ang problema. Attorney Benny, magandang hapon ulit. Magandang hapon. Apo. Ano ba ang talagang nakikita niyo pong problema dito sa lumikang trapiko? Dito ako, ilayo ko, gano'n? Akong ilayo, oo. Pero isarado mo na itong mic na ito. Okay. Attorney Benny, anong mga specific problems na nakikita po ninyo being the chairman ng Transportation Committee sa Council? Tungkol sa traffic. Isa is yung volume ng sasakyan. Mhm. Marami talaga ng sasakyan dito sa Baguio City Mhm. na nasa lansangan. Mhm. Pangalawa, yung kwan at yung rush hours. Nagkakaroon lang naman yan ng grabing traffic kung rush hours. Mhm. So periodical lang yan. Mhm. And nagkakaroon din yan kung may mga special events dito sa Baguio City. Mhm. Dun sa normal days, Mhm. okay lang naman except yung mga rush hours. Mhm. So pag titingnan natin ay dun lang naman nagkaka-traffic. Mhm. Outside the rush hours, okay naman ang daloy ng traffic. Mhm. So it doesn't mean na
talagang dito sa Baguio ay sobra-sobra ang problema sa traffic. I don't see na ganon ang ating sitwasyon dito sa Baguio. But it has been put to the top priority of the mayor. Yes. One of the two priorities. Isa pa ay, of course, yung mga daanan natin, pangunahing lansangan, kagaya ng Cannon Road, Apo. ay sarado. Oo. Kaya yung Marcos Highway. Marcos Highway, talagang yan ang grabe ang traffic. Yun. Otherwise, kung open itong Cannon Road, hindi masyado. Ganon lang naman po ang tingin natin dyan. Alright. At siyempre, ito ay isa sa mga marching order ng ating mayor na bigyan ng solusyon. Yung mga ganitong traffic, whether in the rush hours or during special events in the city of Baguio. At during normal days, mga ganon. So, yun ang bigyan natin ng pansin. Sa labas po ng studio, maraming kuro-kuro, attorney, councilor, na isa sa sikip ng trapiko sa loob ng lungsod ng Baguio ay ang pagpayag ng gobyerno natin, ng LGU, na mag-park along several thoroughfares. Yes, sir. Oo. Educate mo nga ang mga nanonood sa atin. Ano ang mga existing ordinances patungkol sa traffic management? We have yung ordinance number 84. That's yung traffic ordinance, no? Yung traffic code ng Baguio City. Okay. Meron tayo niyan. Yan ang main ordinance natin. Kailan yan ginawa, sir? Yung traffic code? 1984. 1984 pa. Oo. Ngayon, we have other ordinances na nagpapayag ng mga lugar na Yes. pwedeng pagparkihan. Halimbawa, Session Road. Session Road. During certain period of the day, 9 o'clock to 4 o'clock in the afternoon. At pati rin dito sa may Abanao, Yeah. Abanao Road, may pinapayagan din yan. Parehas na oras. Maliban dyan, wala na akong alam na mga areas na pinapayagan ang parking. Yung pagpayag na yan through an ordinance, councilor, wala pong income dyan ang city government. Wala kasi libre ito. Libre. Oo. Libre. So therefore, dahil pinayagan po ng LGU na gamitin yung isang lane, both sides ay sumikip yung regular na dadaanan po ng mga sasakyan. Yun, sumikip kasi 3 lanes. 3 lanes lang, oo po. 3 lanes sa Yes, magkabila. Apo. Of course, yung nagamit yung isang lane, Isang lane. magkabilaan, di Dalawa na lang. tigda 2 lanes na yan. Apo. Oo. At dumami pa yung volume ng mga sasakyan na pumapasok sa lungsod ng Tama. Baguio. Ano pa po ang mga ordinansang existing? Marami tayong kuwan tungkol sa mga rules, no? Traffic, andyan yan lahat. Mga tungkol sa Oo. pedestrians, meron pa anti-distracted Pedestrians, yata na malapit meron. na. Yeah. Malapit ng kuwan yun. Mhm. Matapos, we have the towing ordinance. Mhm. We have the truck ban, yung tinatawag nating regulating yung mga trucks na pumapasok sa ating lungsod. Apo. Meron yan. May anti-colorum ordinance tayo. Mhm. Mga ganan. So, kung sa traffic, marami. Yeah, okay. Binanggit po yung anti-colorum, meron kaming tambayan dyan sa taas, Oh. Nandyan lagi mga taxi drivers. Alam mo ba pinagkikwentuhan dyan sa aming tambayan? Sir, alam mo ba? Bakit traffic sa Baguio? Halos kalahati ng taxi ay colorum. So, Yeah. of course, hindi nyo papel ito. Ah. Hindi nyo papel ito. Ito ay papel ng ibang ahensya ng gobyerno. Kaya po namin pinag-uusapan po ito ni Councilor Benny because we would like to identify saan tayo pwedeng maghanap ng ikakaresolba, Bagamat sabi po niya ay hindi naman ganun ka-tindi ang magnitude ng traffic. But still, we have to find solutions kasi ito yung isinama sa tatlo yata yung top priorities ng mayor. Traffic management,
garbage management, waste Garbage. management, tapos yung mga pine trees, no? Environment. Environment. Yeah. Opo. All these three are interrelated, sir. Especially in assuring that the tourism industry in Baguio City will be maintained as like this kung gaano kasigla, no? Okay. Ngayon, magbe-break muna kami ni Attorney Bernie. Pagbabalik po namin, pag-uusapan namin po kung ano ang pwedeng isuporta ho ng City Council dito sa maalab na damdamin ni Mayor Benji na mapaganda ang daloy ng trapiko po sa Baguio. Balik tayo mamaya konti, Attorney Benny. Pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa programa Ong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.